Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron tayong isang compressor na stack up. Umuog na yung makina. So gamitan natin ng tatlong sabain, 70 microfarad. I-jerk natin kung gumana ba yung makina. Stack up pa siya eh. So gamitan natin ng starting capacitor para gumana to. Starting lang naman to eh. Starting, running. Ito yung connection lang niya. Starting, running. Yun ang connection niya. Ito. So nakasiras lang lahat. Starting capacitor to running capacitor. Yun lang. Tingnan natin kung gumana siya. Ayan. So start natin, try isang repair. Bismillahirrahmanirrahim. Ayun. Ayos. So tanggalin natin to. After mga 1 minute, pandalan ulit natin kung okay siya. Aga. Bismillah. So naka-single capacitor lang siya. Bismillahirrahmanirrahim. Yun.